guys, maglilinis tayo ng kaldero. Maglilinis tayo. Linisan natin ito. Doon sa ilog, dito ang ilog namin. Simulan na natin. Tutulong tayo ng ating ina natin kasi merong sakit. Oh my God. Ito. Bilisin lang natin ito. Maraming dumi. Dumi talaga siya, guys. Ay, madumi talaga siya. Talagang pinipilit talaga yung mga kandito, dumi talaga, oh. Masyadong pinipilit yung kanin. Madumi talaga. Hindi natin kayang masyadong pilis yung kanin kasi madumi talaga siya. Masyadong hindi na kumiti. Masyadong malinis na talaga ito. Guys, ang sakit niyo na.